Marami po ang nagtatanong sa atin kung pwede bang gawing same or parehas ang SSID or Wi-Fi name ng 2.4 GHz at 5 GHz frequency. Ang sagot ay oo, maaari kang gumamit ng parehong SSID or Wi-Fi name para sa 2.4 GHz at 5 GHz frequency networks. Ito ay kilala sa tawag na band steering o single SSID for dual band. Pag ginawa nating parehas ang SSID or Wi-Fi name ng 2.4 GHz at 5 GHz frequency, ang mga device na nakukonect dito ay automatic na pipili ng band or frequency depende kung aling frequency ang pinakamalapit o pinakamalakas ang signal. Sa paggamit ng parehong SSID, ang mga device na supported ng dual band ay automatic na mag-switch over. Dapat din ay parehas ang password na ilalagay sa 2.4 GHz at 5 GHz frequency. Mayroong ilang mga device na hindi supported ng 5 GHz frequency, kaya sila ay mananatiling konektado sa 2.4 GHz band. Tandaan lang na may mga ilang router at access points na merong mga default setting na may hiwalay na SSID or Wi-Fi name para sa bawat band. Kung gusto mo malaman ang pinagkaiba ng 2.4 GHz at 5 GHz band, panoorin mo ang video na ito. Ilalagay ko ang link sa video description. Paki-comment na lang kung nakatulong ang video sa iyo. Bye!